cornstarch muna. Gumagawa tayo ng tempura. Ay, lagyan ng konting yelo. Ito yung ginawa natin tempura butter. Iluluto na natin. Mayroon din siyang kasamang pang sukat ng temperature. Try natin. Pwede na yan. So, ito dito. So, ayan po, hindi natin papatuloyin. Kaya nagustuhan ko din kasi hindi nasasayang yung mantika. Ayan. Sama-sama naman, may inunboxing ito kahapon. Basta kailangan lang ice cold water ang ihalo nyo para hindi masyadong didikit yung mantika. So, yun. Kaya kailangan malamig ang butter nyo para hindi siya nag-absorb masyado ng mantika. Pero hindi pa rin ako perfect. Talaga, mahirap talaga ang tempura. Kaya mas gusto ko yung may breadcrumbs.